Pilipinas ay buhay. Ang Pilipinas ay umuunlad. Sa mga isla, bundok, pintura, sayaw, pahayag, kanta, tawa sa tao, nabubuhay ang Pilipinas. Sa mga gusali, kren, jeepney, komersyo, paninda, pera, kaisipan, pangangalakal sa tao, tumatakbo ang Pilipinas. Sa bawat Mundo, tumitibok ang Pilipinas. Sa mga nagdaang tibok ng Pilipinas, ang mga naiwan ng kasaysayan, mga monumentong bintana sa kultura ng nakaraan. Sa bawat susunod na tibok ng Pilipinas, ang ating daan patungo sa kinabukasan, mga gusaling pintuan ng kaunlaran, Ay nasaan na? Ang mga makasaysayang gusali ay isa-isang gumugu sa mga kamay ng mga mangmang na pagbabastos sa kultura ay binigyang katibayan. Para daw sa ekonomiya at pagunlad ng bansa. Pero paano nang nakaraan at lumipas? Walang hilingon? Pati ang dakilang kahirian ng Ehipto ay siya ring naging buhangin. Ngunit, naghahari pa rin sa ating mga memorya. Ang mga gusaling magiging makasaysayan ay unti-unting nabubuo. Mula sa alikabok na nagdaan ay tatayo ang mga infrastrukturang siya mismong tataas upang maging daliri ng Pilipinas, nakahawak sa kalawakan at gagasgas sa mga ulang. Tuturo tayo sa ating destinasyon, pasulong. Samantala, iniimbestigahan na sa Senado ang tinatawag na photo bomber na isang 47-story condominium sa lungsod ng Maynila dahil sa landmark umano ang pina-photo bomb ng nasabing kondo. Ang nasabing kondo kinontra na ng ilang otoridad noong bago pa man simulan ang gusali. Pinapreserve natin dito ay yung identity ng Maynila at yung identity ng bansa. Kasi hindi lang sabi nila nakakain ba yung monumento na yan, nakakain ba yung kasaysayan natin, pero hindi lang sa tinapay ng buhay ng tao. So, is there a basis for demolition? In the civil code, we have provisions on good faith and bad faith. So, if it appears that the builder is not in good faith and under our civil code, they will bear the burden of demolition, of removal, and that can be done. The court can order that. As to the national government on their own, upholding the constitutional provisions of preserving our culture, they can do that if they have a political will. Wala nang makakapigil sa pagtatayo ng 40 palapag na gusali sa likod ng monumento ni Jose Rizal sa Luneta. May mga nagprotesta nang simulang itayo ang gusaling ito. Nag-iisipan natin, yung mata lang natin nabubusog. Pero maraming walang trabaho dito sa atin. Maraming walang trabaho dito sa atin. Kaya kailangan siguro tingnan din natin yung kapakanan ng mga mahihirap. Pero hindi magkasalungat ang pangangalaga sa mga simbolo ng ating kasarinlan at ang pag-unlad ng ating ekonomiya. Katunayan, maraming ehemplo nito dito sa Pilipinas at lalong-lalo na sa ibang bansa. Pinapreserve natin Imbestigahan na sa Senado ang tinatawag na photo bomber na isang 47-story Hindi magkasalungat ang kasaysayang gusali sa lungsod.